Hello there everyone! So, welcome back. Ito yung part 3 ng ating Owl's Basket series. So, gagamit ako ng yarn scrap para gumawa ng eyes. So, una sa lahat, kailangan tayong gumawa ng magic circle. So, you have to make sure na yung palm mo is facing upward. So, ilagay mo sa middle at index finger yung iyong yarn, paikot, gumawa ka ng cross. Tapos, yung thumb, gamitin mo pang support. Tapos, pagbalik, pitin mo yung yarn, gamit mo yung index tsaka pinky finger mo. Mapapansin mo may dalawa kang linya. So, iilalim mo yung hook dun sa mas maliit. Tapos, sungkitin mo yung mas mahabang linya. Tapos, i-twist mo ngayon yan para magkabuhol doon or mag-create ka ng loop. Then, dun sa mahabang linya, ipailalim mo yung yarn mo, tsaka mo sungkitin or ipasok or hilain papaloob ng loop na ginawa mo. Yan. So, yan yung tinatawag nating magic ring or slip knot ng magic ring. So, mag-chain 2 ka para act as our first double crochet. So, ang kailangan kasi for that row ay 6 double crochet. So, si chain 2 mo ay first double crochet, tapos gagawa ka ng 5 more double crochet. Usually, ang ginagawa ng iba, 12 double crochet dun sa first row natin kasi yun yung ideal na mag-start ng perfect circle. Pero since maliit lang naman kasi yung project ko, kaya ginawa ko na lang 6 double crochet. Pwede rin yung gawin is 12 single crochet. Mas mabilis lang kasi kapag 6 double crochet. So, para gumawa ng double crochet, yarn over, insert your hook through the or inside the ring, tapos yarn over again, pull through the ring, then yarn over again, pull through the 2 loops. Okay, iwan mo yung 3 loops, yarn over, then pull through the last 2 loops. So, ganyan yung double crochet. Again, kailangan mo ng 5 more double crochet para mag-total ka ng 6 kasi yung first chain 2 mo mag-a-act as our first double crochet. So, pag natapos ka na, yung pinakadulong string doon sa iyong magic ring, ayan, ayun siya, hilain mo lang. Okay, para yung first and last stitch mo magkalapit. Okay, and para masara yung iyong chain. So, pagdating sa dulo, ang gagawin mo na is slip stitch, which sungkitin mo lang para magdikit yung first and last stitch mo. Tapos, mapo-form mo na yung circle. So, pansin mo, may maliit ka ng circle, pwede mo pa siyang palakin. In my case, ganyan lang kaliit. Pero, papakita ko kung paano palakihin yung circle mo. So, chain 2 ulit para mag-start ng row. Tapos, doon sa very first stitch, kung saan ka nag-slip stitch, gumawa ka ng another double crochet kasi you have to make sure na each stitch na ginawa mo sa first row makakatanggap ng tigda dalawang double crochet for this second row. So, all in all, kung meron kang 6 double crochet dun sa first row, dito sa second row, dapat meron kang 12 double crochet kasi nakatanggap or gagawa ka ng tigda dalawang double crochet for each stitch. Again, pagdating sa dulo, isara mo ng gamit ang slip stitch. So, ito na yung last natin. So, pwede nang tumigil dyan. Kung gusto mong palakihin, pwede rin. Gamitin mo lang yung pattern kung paano ko ginawa yung infinite circle. Yun, para mas maging flat, pwede mong patong muna siya doon sa mas sturdy or mas mabigat na bagay para mag-flatten siya. Tapos, stay mo lang na matagal. Pero dahil sa akin, hindi ko naman ganong kailangan. Kasi maliit lang naman yung gagawin ko. Diretso na tayo. So, in-unrip ko na para sa first row na lang. Tapos, ang gagawin ko sa eye pattern ko, yung embroidery thread. Kasi yun lang yung meron ako. Pero pwede rin kayo kung may iba kayong string dyan or yarn na pwede gawin mo na. So, papakita ko yung eye pattern. Medyo tricky kasi siya. Mga nakailang beses akong ulit. So, tignan mo yung linya, yung sa first row. Dyan tayo gagawa. No?
eye natin, tapos yung mga lashes natin, eto, gagawin natin. Sundan mo lang kung saan yung pagitan or in between ng double crochet. So, sungkit-sungkit lang. Iyon. Sungkit-sungkit lang kung saan mo sila gustong ipapasok or kung saan mo gustong ilagay yung yarn mo para magmukha siyang lashes ng eye. Tapos yung parang nilalagyan mo ng eyeliner, hindi ko alam yung tawag doon, gawa ka ng running stitch. Okay, mas mapapadali kayo kung meron kayo, tawag natin doon, yung malaking karayom o kaya yarn needle. Kaya lang kasi yun sa akin nawala na eh. Or hindi, kinalawang na ata. Hindi ko na kasi siya makita. Kaya kumuha na lang ako ng mas maliit pang hook. Tapos ayun, sinusungkit ko na lang kung saan ko siya gustong papuntahin. Mas na-realize ko kasi na mas madali kapag unahin mo yung lashes bago mo gawin yung parang line. Ayun, yung sa line ang ginagamit ko, running stitch. Parang sa, ano yun, pagka-cross stitch. Okay, so hindi ko siya binuo kasi nakagawa na ako dati ng, ay isa yun sa mga nawalang clip. Ang gagawin kong iba is yung parang naka-cross na eyes. So pag inunwrap ko yan, ayan, tatanggalin ko na ha. Papakita ko sa inyo kung ano balak ko since maliit lang naman to. Okay, so parang yun, unrip mo yung yarn mo, iwan mo yung maliit na ginawa mong circle. Okay, kumuha ako, eto excess yarn, excess thread ko doon sa mga nakaraan. So ang gusto ko lang yung para letter X na madalas natin nakikita sa mga emojis. So yung iba ang ginagawa naman yung first circle itim, tapos dudugtungan nila ng ibang kulay puti yung second round para magmukha meron kang eyeball yung first circle, tapos yung other ay part mo yung eyeball mo, yun yung outer. So pwede rin yun, kayong bahala, freestyle yan, may free will kayo kung anong gusto nyong gawin. So dito sa part na to, gagawin na natin yung beak. So 3.5mm hook ang gagamitin ko. Ito yung yarn ko, red heart yarn siya, tapos yan lang kasi nag-iisa kong yellow eh. So slip knot lang din, tapos gawa ka ng 4 foundation chain, maliit lang eh. Kung gusto mong palakihin, habaan mo yung first foundation chain mo, pero dahil maliit lang gawa ko, 4 na foundation chain lang yung gagawin ko. Tapos ang gagawin mo, para kayo magka-cross stitch tuloy, mag-regular na crochet lang, balik mo, turn yung chain 1, tapos turn your work around, then ayun, single crochet ka all over the row. So kung gumawa ka ng 4 dyan, dapat pagbalik mo doon, mayroon ka ring 4 na stitch. Okay, medyo mabilis lang tong tutorial na to kasi expected kaya nyo nang gumawa ng mga basic na stitch na yan. So ayan, may pang-4 ka na. Ang next mong gagawin, pagdating mo sa dulo, yan, chain 1 again, tapos turn your work, hindi ka na mag-chain 1 pala dyan, turn your work around na lang, tapos dun sa first stitch, hindi ka nagagawa ng stitch dyan kasi yun yung magpapakita ng pattern. Okay, diretso ka sa second stitch, hindi ka na rin nag-chain 1, kasi hindi mafe-fill upan yung first stitch. So parang nagde-decrease ka every row na. So dyan meron kang lang gagawin na dalawa o tatlong single crochet. Okay, tapos ayun, continue mo lang yung pattern hanggang sa mag-end up ka na meron kang 1 single crochet. So ayun, decrease lang, mamaya marirealize mo medyo triangular na yung pattern mo. So pwede rin yan pag pizza ang gusto mong i-crochet. So dito na tayo sa 4th row, dapat 2 na lang. Okay, tama. Tapos chain 1, never chain 1 dun sa nag-iisa single crochet. Mag single crochet ka na, yun, may triangle ka na. So cut mo na, secure mo na yung string. Ang advice ko, habaan ninyo yung excess yarn kasi yan yung didikit doon sa pag nilagay na natin siya, in-attach na siya doon.
in which makikita niya sa part 4. Hihi, ayun yung outcome natin. So cute!